Yo, what's up? Makasalpor sa hanap nyo ba ay murang drone? Tara at mag-unbox tayo ng na-purchase kong drone galing sa online at ating review mamaya. At nawa ay isa ka sa masurting makakapanood nitong video mula umpisa hanggang sa dulo. Dahil malalaman mo ang mga mahalagang impormasyon tungkol sa pagpapalipad ng drone. At bago nga palang lahat, kung bago ka palang na video ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share. At i-click na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. At huwag na nating patagalin pa mga kasalipursa. Panoorin na natin. Let's go! Buksan na natin to. At mamaya guys, samahan niyo ako ating review itong na-purchase nating budget-friendly drone sa online. At mamaya, malalaman natin kung sulit ba itong pagkaka-purchase natin sa halagang 1,350 Philippine Piso. Mayroon siyang box na lalagyan na mayroon siyang zipper. Buksan na natin to. Meron siyang aksesoris. Tingnan natin ang laman. Meron siyang apat na pop guard. Ito po nagsisilbing proteksyon sa kanyang mga ilisi. At meron siyang reserbang apat na propeller lips. Meron siyang kasamang charger cord at may maliit na screwdriver. Meron siyang tatlong battery, modular siya. Ang voltage niya 3.7 volts and 1,800 mAh. Ito nga palang battery ay gawa sa lithium polymer or LiPo. Iba siya sa pangkalahatang battery. Ito ay binubuo ng manipis na layer of thin paper wrap with its chemical endoplasm. Sadyang ginawa ito para maging maganglang at hindi mahirapang lumipad ang drone. Pero ito ay sobrang masilan at kung hindi maayos ang paggamit nito, ay maaaring magdulot ito ng fire explosion. Ang pag-charge nito is almost 2 hours. Meron itong charging lead indicator. Pag ikinabit yung charging cable wire sa charger pin ng battery, iilaw yung indicator, kulay red. At kung full charge na siya, ay namamatay ng lead indicator. Kailangan tanggalin na sa pagkakacharge. At kailangan iwasan ng labis-labis na pag-charge nito to avoid fire explosion. At sa pag-charge nyo nito, kailangan malayo sa madaling masunog na bagay tulad ng papel o kaya tila at iba pa para safe. At iwasan ding i-charge na mainit pa ang battery. Kung minsan kasi, pagkatanggal natin ang battery sa drone, kahit mainit pa, ay sinacharge na agad. Kailangan palamigin muna natin itong battery bago i-charge para maiwasan ang paglubo nito at pagkasira ng battery. At higit sa lahat, to avoid fire explosion. Ang power resistant nga pala nitong battery sa pagpapalipad is almost 10 minutes. Alright! At ito naman yung manual. Chinese language. Meron ba naman siyang English? Kailangan natin ito para maging proper ang ating paggamit ng drone. Ito naman yung QR code. I-scan nyo lang ito para makapag-download kayo ng Wi-Fi cam sa Google Play at para may connect ang camera ng drone sa cellphone. Dito naman tayo sa drone. Ito ay E88 Pro. Ang product materials niya ay ABS. Ito yung kanyang remote antenna at ito ang kanyang lalagyan ng battery. Try natin. Ganyan siya. Okay. Nilagay natin. Mga kasalipursa, magaan lang itong drone dahil ang product materials niya ay ABS. Nagtitimbang lang siya ng 71 grams. At ang battery niya ay 21 grams. Kaya ang total na bigat niya ay nagtitimbang lang ng 92 grams. Magaan lang siya. Pwede siyang tangayin ng hangin. Kailangan huwag kayong magpapalipad doon sa lugar na mahangin at kailangan malayo kayo sa mga kabahayan para maiwasan ang makasagap kayo ng electromagnetic interference at wifi interference. Mamaya, explain ko sa inyo at ibigay ko sa inyo ang magandang tips sa paggamit ng drone. Bilang drone owner, kung hindi proper ang paggamit natin ng drone, marami po tayong kakibat na liabilities sa batas paggamit ng drone. Kung ikaw ay bago pa lang, kailangan mong malaman ito. Malalaman nyo sa aking mga tips na ibibigay sa inyo mamaya. At dito naman tayo sa kanyang remote control. Ito ang kanyang lalagyan ng battery. Tatlong AA batteries. Try natin, meron ako dito. Yan, okay. Close muna natin. Ito ang kanyang power. Meron siyang lead indicator, kulay red. Ito naman kanyang joystick, dalawa, left and right. Ito naman ang kanyang take off at ito naman ang kanyang landing. Dito naman tayo sa paggamit nitong drone. Unahin natin itong drone. Buksan natin. Ang gyroscope pala nito ay 6 axis lang at ang control distance nito ay umaabot lang ng 120 meters. Iunan rin natin. Nagbiblink lang ang kanyang ilaw. Ibig sabihin, naghahanap na siya ng bind. Dito naman tayo sa remote control niya. Pindutin mo lang yung gitna, yung on. Yan, meron na siyang lead indicator. Alisin muna natin itong box para makita nyo ang malinaw. Alisin muna natin sila. Yan. Alisin natin ito. Okay. Okay guys. Ito na, turo ko sa inyo. Pindutin muna natin itong switch on. Switch ng drone. Then, pindutin naman natin itong remote control. Yan, umilaw na siya. At pagka pinataas mo tong joystick pataas, tutunog siya. At pagbaba niya, ibig sabihin, ready mo nang gamitin pali pa rin yung drone. Nakasteady na ang kanilang mga ilaw, ibig sabihin, vine na sila. At pag itinaas mo uli ang joystick sa left side, iikot na ang kanyang EDC. Kung gusto mo namang i-off, ibaba mo lang siya. Okay. Try natin ng konti. Ito guys. Okay. Pag tinaas mo siya, ikot na ilisi. Pag tinaas mo ulit siya, pilipad na siya. Ah, okay. Okay. Testing lang muna to. Para maunawaan niya lang. At mabanggan, nasa sikip tayong lugar. Ito nga pala yung lalagyan niya ng cellphone. May spring siya. Okay, ilagay natin ang cellphone. Buksan natin ang kanyang Wi-Fi connection. Ito ang pangalan ng kanyang Wi-Fi. Wi-Fi 4K. Okay, nakakonect na siya. Buksan naman natin yung dinownload nating application, yung Wi-Fi cam. Ito. I-click natin tong start. Ito ang kanyang video at ito ang kanyang screenshot. Dito muna tayo sa video. Okay, gumagana ang video sa harap. Ayan. Okay naman siya guys. Kung gusto mong pagganahin ang camera sa baba, pindutin mo lang to. Ayan. Ito nga pala yung camera niya sa baba. At ito naman yung camera niya sa harapan. Gumagalaw siya. Ilagay muna natin yung ballpen dito. Para ma-check natin ang camera sa baba. Kung malinaw ba. Okay din siya guys. Malinaw din ang kanyang camera sa baba. At kung gusto mo namang i-switch ang camera sa harap, pindutin mo to ulit. Ayan. Ayan yung camera niya sa harap. At kung gusto mo namang gamitin ang camera niya, screenshot, ito, pindutin mo to. Ayan. Ganyan lang siya. Okay guys. Mamaya, ituro ko sa inyo kung paano natin paliparin ng drone. Siya nga pala. Pag pinindot mo ang itong arrow button, magro-rotate ang drone ng 360 degrees na parang exhibition. Ito namang nasa right side na joystick. Ang paggamit naman ito, habang siya ay lumilipad, pindutin mong sa taas. Ito ay forward. Ito. Pag pinindot mo siya sa taas, pataas, pataas ng ganun ha. Ito ay abante, advancing, forward. Pagka pinindot mo naman yung pababa, ito ay backward. Backward naman ang direksyon ng iyong drone. At pagka pinindot mo naman left sideward, ito ay pupunta sa left sideward. Ganoon. At pagka pinindot mo na naman papunta sa right ang kanyang joystick. Ito, daliri ko. Pagka pinindot mo papunta rito sa right, ito ay pupunta sa right sideward. Ganyan, pag-control ng remote. Para makontrol mo siya sa taas. Ito namang sa left side joystick. Pagka pinindot mo siya, na-instruction ko na sa inyo kanina. Pagka gusto mong pataasin ng mataas, pindutin mo lang ito ng pindutin pataas. Tataas na siya kung saan. At control nyo na lang dito sa right side ng joystick. At kung gusto nyo pababain, pindutin nyo lang pababa. Okay, dito na tayo sa mahalagang tips at mahalagang impormasyon tungkol sa paggamit nitong drone. This is the instruction manual, nagbibigay ng safety information. Basahin muna natin ito bago natin gamitin ang drone to avoid accidents and to ensure na masunod natin ang proper operation process for safety use. At kung magpapalipad na tayo nitong drone, you must be away from crowd para maiwasan ang makasakit ka ng tao or it may cause damage of your drone. Ito ng tao. Tuwing hapon, rush hour na. Iwasan natin magpalipad kung masungit ang panahon. Iwasan din natin na magpalipad ng drone na may matataas na puno at matataas na building. At sa may mga linya ng mga high voltage na kuryente. At iwasan din natin na magpalipad sa gabi. Dahil ayon sa Civil Aviation Authority or CAA, kailangan mamanipulate natin at ma-determine ang attitude at ang altitude at ang direction of flight ng ating remote control aircraft. Kailangan daw i-maintain ang visual line of sight or VLOS ayon sa CAA regulations. Kailangan abutan na mo daw ang pagpapalipad ng drone at bawal daw itong paliparin ng mahigit 400 feet ang layo mula sa lupa. At kailangan may distansyang 30 meters o mahigit pa ang mga taong walang kinalaman sa pagpapalipad ito. Ayon sa regulations ng CAA, bawal daw magpalipad ng drone na may 10 kilometro ang layo mula sa airport at sa mga prohibited na area tulad ng Malacanang at base militar at pulis. At kung maaari, bawal magpalipad ng drone ang mga taong wala pa sa hustong gulang dahil ang pagpapalipad daw ng drone ay may mga kaakibat daw itong bata. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, kailangan iparehistro daw ang drone sa CAA kung ito ay may timbang mula 7 kilograms pataas. Kung hindi mo naman gagamitin sa negosyo ang drone, ay malaya kang makakapagpalipad nito kung hindi naman naabot sa 7 kilos kahit walang papilis mula sa CAA. Mas mabigat daw po na parusa ang naghihintay para sa mga hindi kukuha ng rehistro at certificate mula sa CAA. Ang sino man daw nagagamit ng unregistered drone ay maaaring makulong mula 3 taon hanggang 7 taon at maaaring pagmultahin ng 100,000 pesos hanggang 500,000 pesos. Ang wala daw drone operator certificate ay maaaring makulong hanggang 3 taon at maaaring pagmultahin ng mula 50,000 pesos hanggang 200,000 pesos. Siya nga pala, may mga rules din sa maraming lugar o bansa na kung aabot ng mula 250 grams pataas ang timbang ng iyong drone ay kailangan mong kumuha ng permit bago mo paliparin ito. Okay siya. Ano sa palagay nyo guys? Solid ba? Kasarin forsa. Comment lang kayo kung solid ba o hindi itong pagkaka-purchase natin itong ating drone. Alright, hanggang dito na lang mga kasarin forsa. And please share this video to other people para ma-inform nila tungkol sa pagpapalipad ng drone. God bless and bye-bye!